dito po wala na po itong valve set. Ito lang po yung nakalagay sa kanya, yung shield. Ayan. So ganyan. So ganyan po siya. Yan ang shield niya. Ah. Video ni kayo na dito ko? Hindi ba? Makakot ba? Ayun ka. Kuha. Nansi pangatag sa kuha. Kanya karon kay iyang gitmitira ku ato nga. Pati nga kung nata mo par tali do ato na ko pa. Tapos unsa day? Pag mo nga gitira preno.
ticket tayo mag-check na Self terhati apa itu? Cepat. Self terhati aku, tu dulu dah. Soal hal yang paling penting. So ngayon po, higpitan natin yung cylinder head bolt nya. So ang higpit natin ay ito po. So 150 Newton meter to 110 lb. Tapos pangalawa 275 200 lb. Apo.
So ayan po, na-torque na siya. So sunod na gagawin natin, ilagay na natin yung mga injector at saka yung rocker arm niya.